Welcome po ulit dito sa aking YouTube channel at magandang araw po sa ating lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po ako ng sutanghon with chicken. At ito na po ang ating mga sangkap na kakailanganin. Unang-una, gagamit po tayo ng sutanghon, chicken, bawang, sibuyas, dahon ng sibuyas, at saka red bell pepper. Gagamit rin po ako ng boiled eggs, chicken cubes, ginisa mix para sa ating seasoning, asin, dark soy sauce, Silver Swan soy sauce, mantika, at saka tubig para sa ating sabaw. Ngayon po ay sisimulan ko na po ang pagluluto nitong ating sutanghon. Itong recipe po pala na to ay isang budget recipe. Hindi masyadong mahal yung ating mga ginagamit na sangkap. Bago ko po pala simulan na lutuin to, kailangan po pala na ibababad ko po muna itong sutanghon sa warm water para lumambot po siya at saka mas mabilis siyang maluto. Ayan na po, mainit na ang ating mantika. So, pwede ko na pong gisahin itong ating bawang. Tapos hahaluin natin ito. Hihintayin po natin na medyo mag-golden brown po yung kanyang kulay. Tsaka po natin ilalagay yung ating sibuyas. Ngayon po na golden brown na po yung kanyang kulay, pwede na nating isunod itong ating sibuyas. Tapos hahaluin lang po natin. Pagkatapos po niyan ay pwede na nating ilagay itong ating manok. Maglalagay po ako ng toyo. Tapos maglalagay na rin po ako nitong dark soy sauce. At pagkatapos ko pong maglagay ng dark soy sauce at saka yung Silver Swan, ay pwede na natin siyang lagyan ng tubig para sa pagpapalambot nitong ating manok. Ngayon po ay tatakpan po natin to para mas mabilis po siyang kumulo at saka maluto. Tapos babalikan po natin mamaya pagka medyo luto na ang ating manok, mga 20 minutes siguro. So tatakpan na po natin. I-check na po natin kung luto na ba itong ating manok. Yan, pwede na nating lagyan ng chicken cubes. Maglalagay rin po ako ng konting ginisa mix. Tsaka konting asin. Konti lang po ang ilalagay ko kasi hindi ko pa po natikman. Baka masyado po siyang umalat kapag dinamihan ko po ng asin. Tapos hahaluin po natin para ma-dissolve po yung ating chicken cube. Tatakpan ko po muna siya ulit para mas lalo pa pong kumulo. Tsaka para ma-dissolve din yung ating chicken cube. Tapos babalikan po natin mamaya pagka kumulo na po. Ngayon po ay i-check na po natin kung kumukulo na ba yan. Ngayon po ay pwede na nating ilagay itong ating sutanghon. Tapos ilalagay na rin po natin itong ating red bell pepper. Ngayon po ay ilalagay ko na rin po itong ating boiled eggs. Tapos hahayaan lang po natin na kumulo po siya ng konti. Tsaka po natin papatayin yung ating apoy.
Ngayon po na medyo kumulo na itong ating sabaw ay pwede na po nating ilagay itong ating dahon ng sibuyas. Tinikman ko po siya, napakasarap po ng kanyang lasa. So ngayon papatayin na po natin yung ating stove para ma-serve na po natin dahil luto na ang ating sotanghon with chicken. Gagamitan po natin siya ng tinidor kasi ayaw matanggal sa sandok. Pwede rin po palang pork ang gamitin nyo dito na pangsahog kung wala po kayong chicken. Ayan na po ang ating finished product ng sotanghon with chicken. Sana po ay magustuhan nyo ang reseping ito. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!